Okay, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos na nagantamay kang programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Munyanal daw ning Martes, petsa 24 kang bulan ning Setyembre 2024. Mag-iribahan tabi kitang niya ning hapon ta magayon ang satuyang pag-uurulayan giraray. Pwede magayon ang pag-urulayan tata. Ini nga ni marhay na hapon, gibuhon tang perming marhay ang satuyang pag-urulayan para maging marhay ang satuyang hapon. Anyway mga tugang, ako giraray ay nagluwas duman sa samuyang seminar baga sa inibagang Educational Organization Management System. Ta igwa ka 3 days po ini, 3 days kaya sabi ko, may I go out muna. Ta siyempre parang kamo naman ay aking mapaglingkuran. Yan, siyempre. Kasi duman na kami para magiging auditor. Yan, parang tinuturuan kami mag-audit kang system. May nga clause na yan. QMS, Quality Management System. Tapos auditing system and principles. Anyway, importante ba yan, Father? May importante may pasistema sa buhay. Sabi nga ni, it must be our way of life. At nagpapasalamat po ako sa muyang lecturer at nagtataoning workshop and training na walang iba kundi si Angela. Engineer po yan. Graduate ng UST yan, Manila. Si Angela, si Angie, siya po ngunyan ay Mrs. Engineer Prahingal na siya. Pero kay itong nag-aadal siya. Siya po mga tugang ay naging kadormate kan sa kuyang tugang duman kay itong panahon sa UST. Yan, okay? So magayon mga tugang iyan. Gusto kong pasalamatan si Angie Cortero, ngunyan Prahinal na. Pero bakit ako bumababa? Ano ba ito, Bunjing? Nagiging Yan, kailangan ang upuan siguro nito, Bonjing, dapat ayusin na rin kasi kailangan na yung spring niya nagkukusa na siya, nagbababa. Kailangan ko yata si engineer. Yon. So magayon mga tugang kaso hapon nga ni meron ako naukudan magayunon parang kamumiski nga ni na nag-attend kang kina AOMS, Educational Organization Management Audit Training with Engineer Angela Cortero Prahinal. Talagang matibayan siya. So kasugma nga ni mga tinuruan mga principles baga of auditing, tapos yung QMS, pero magayon sa ano ba ang karakteristik ng isang auditor? Mag-audit, pag sinabing audit, ano yan? Mag-imbestiga, mag-examine kung tama-tama o tama man agad. So ginigibonin do o sala. Kung sala, itama ta. Yan. Ano mo, miski sa parokya, narumduman ko itong ako ay parish priest pa sa UST Manila. Sa Santissimo Rosario Parish, ang unang libro na binasa ko, bagong pare, I was only 26 years old that time. Sabi sa kuya, may sarong padi na nagsabi sa kuya, Father Butch, yes, you are only newly ordained. So, siyempre, parish priest na kaagad, bagong ordained, 6 months old, parish priest na kaagad. Pagkatapos, ano mo sabihin sa akin, Father Butch, you don't have to work harder. You just have to work smarter. So paano ko gagawin to work
smarter, not harder. Alam mo, binigyan ako ng libro. Hanggang ngayon, nasa akin pa yun eh. Parish Management. Yun. Maganda yun. Actually, in order to manage well your parokya, your organization, you have to use the functions of management. Like for example, organizing. Importante bago magkapagplano ka, mag-organize ka muna. Organization, nalala ko po yun eh. Kasi nilecture ko din po yun. Ako nag-Master of Business Administration. So yun, organization, planning, yan. Doon sa delegation, importante yun. You have to delegate. Hindi pwedeng ako lang. Hindi po hindi ministry, kundi magiging ako lang, ministry. Hindi po, sa parokya, you should not be doing ministry, M-E, hindi M-I. Mali po. Dapat M-I. Yan. M-I, dapat hindi ako. Kaya nga, delegation. Dine-delegate po yan. Pagkatapos, aside from delegation, dapat meron kang control. May ano yun. Then kasama po yan mga tugang. So, yan, control. And then leadership. Yan po, importante po din yun. Kasi as a manager, you must be also leading. Leading. Kasama leading, controlling. Ang pinakahuli naman ay control. There are 5 functions of management ko. So, nakatabang po yan sa kuya. Kaya nga, magayon mga tugang na kita baga, ang gibuhon ta mga tugang, na kita ay talagang, sabi nga, gamiton ta ang mga bagay-bagay na makakatabang sa tuya. Yan. Ano ka iyan? Kaya ngunyan, digdi sa UST sa UST Legazpi, igwa kami ng audit workshop and training. Kaya nga, I go out muna ako. Mabalik ako duman mga 2:30 o pagkatapos ka sa kuyang programa. Pero kasugmangan magayon siya natutunan ko din sa kanya yung karakteristik, ugali ng isang auditor. Sabi niya, dapat ang isang auditor daw, examiner, dapat may patience, may pasyensya. Hindi ka naman na investigador duman. Examiner ka, ang auditor baga, may pasyensya yan. Hindi kasi imposing, dapat pasyensya. Pangalawa, dapat may professional attitude. Ayun, ang ugali mo, professional. Parang mawala ang mga biases na iyan. Kasi minsan, pag bakong professional, personal, ay may bias iyan. Pangatulungan magayon ito Ang isang auditor dapat may integrity. Ano bang integrity? Hindi nababayaran. Magkano ka ba, father? Magkano ka ba, sir? Magkano ka ba, ma'am? Hindi ganun. Dapat may integrity. Integrity, buo ang loob. Yan. Ang pang-apat, ang auditor, pinaplano yan. A good planner, dapat may plano siya. Pag nagtatanong siya, may plano. May plano, hindi yung ura-urada. Ang problema minsan kasi sa mga programa pag naisip ko, gibong ko tulos. Dahil man, dapat ipaagi yan sa consultation, sa dialogue, kasi hindi po ito, diktador. Kamu ba nga diktador ka mo? Anong klaseng manager ka kung diktador ka? Hindi ka team player. Ayun, sabi pa, sa rupang magayon, analytical. Ina-analyze mo yan, analytical nga ni. Ina-analyze mo yan. Sabi ka, pinagtitimbang-timbang mo yan. Pagkatapos syempre, isa sa magayon na ugali kang auditor, mapagtanong ka, inquisitive. Pero yung mga questions mo, based on the, sabi nga, based on the clause, based on the quality management system,
Depende po yan. Kasi hindi ka man mahapot na mga hapot na arog ka ni pigpararapot kay Alice Go. Tingnan mo, magaling lumusot si Alice Go. Galing-galing. Kaya nga, ang maganda po sa isang nagtatanong, inquisitive ka rin, mapagtanong. Pero dapat ang tanong mo naman, dapat talaga, sabihin natin, licit and valid. At isa pa pala, ang isang katangian ng auditor, isang good communicator. Importante yan, good communicator, na ibig sabihin, ang communication kasi, ganito yan. Pag naiintindihan tabi nindo ang sakuyang sinasabi, igwa kita ng komunikasyon. Pag dai nindo naiintindihan akong sinasabi, the instruction arog ka iniyo, dai ni naiintindihan, dai kitang good communication. Mga communication, what is communication for? So that we'll be able to understand. Ano naman communication? Ang good communication talagang dapat maliwanag, miski sa sound system baga, bato-bato sa langit tamaan magagalit sa simbahan, ay ang sound system, deng system, may sound lang deng system, maingay, mga feedback, ay minsan dahil maintindihan, magayon sa sermon, magayon sa itong kuta, you have to decipher. Pero there's something wrong with the physical setup of the sound system. Hindi ba tama, Bunjing? Pagpangit ang sound system ng simbahan, ang nadadangog, ang demonyo. Ang boses kan demonyo, bako ang boses kan Diyos. Kaya sana pagagandahin po natin ang mga sound system natin. Let's invest in good sound system. So that our preaching and also engage in good preaching. Importante po yan. And then sabi nga, good listener. But anyway, bako po yan sa tuyang topic. Gusto ko lang kakamong i-share, sabi nga, bigyan ng dagdag kaalaman. Kasi po ang sa indong lingkod ay nagsiseminar ng auditing. Nag-audit po kami ngunyan. Kaya sabi mga live audit po kami sa aga. Mayroon pa kaming examination. Pag nakapasa ka, magiging kang auditor, internal auditor. Bakong external auditor. Pag external auditor, yung mga tagalabas na yan, kami magiging internal auditor. In other words, let us check one another. Wala naman pong masama if you have to check one another because that will improve the system. And especially kami dyan sa UST Legazpi, we are to actually, sabi nga ni, pagayunon, pagandahin ang serbisyo sa paagi ng may sistema, masistemang o sabi nga mapamaraan. Yan, importante, may paraan. Parang tayo ay maganda ang daan. Anyway, sa pagbabalik ko mga tugang, may makakaulay kita. Kasi ngunyan baga na si Mana ay sabi ko nga kasugma pinunanta na iyan, ino-observe so actually September 18 pa yon o 21 pala, 21 to 28 na inihong duman sa Diocese of Imus, matatapos nga sa Diocese of San Fernando, ay ito pong National Laity Week. Gusto kong ipaaram sa inyo mga tugang, ang simbahan binubuo ng dalawa. Sabi ko nga yung clergy and laity. Pero kasi kami maging padi, member kami ng laity. Dati, pagkatas naging padi. Yun. So, tayo, ang padi, saka, sabi nga, digdi magayon ang distinction baga. Ang distinction kang simbahan, yung binyagan na bakong padi, saka binyagan
na padi. Yan lang, maliwanag yan. Pero gabos kita, binyagan. Pero bakit may padi? Kasi yung padi, hali po yan sa binyagan katoliko lay. Bago ako naging padi, naging member ako ng lay. At tapos pumasok ako to minister the lay. So balik din giraray po iyan. So maging hindi ka padi, ordinaryo kang miyembro ng simbahan o tawag yan laiko, ay pareho-pareho po tayo anak ng Diyos, member ng simbahan. Okay? So mamaya po may makakausap tayo. Siya po ay nanay ng isang pare. Digdi sa Legazpi, si Father Geronimo Sibilia, kung sa apo doon si Father Iao. Siya po ang dating sa liturgies. Siya po ang digdi sa Diocese of Legazpi. Yan, nakakaulayan to. Ang sa iyang nanay. Ang sa iyang nanay na walang iba kundi si Dina. Dahil mo ko pinang apo doon ng Manay Dina, mas gurang yata ako kay Dina. Naku, nagdadahog na siguro ito ngayon ngunyan ta. Sabi ko magdangog tabi ngunyan. Maapod kita sa second part. So, si Dina Marie France Sibilia, siya po ang kakaulayan tangunyan. Kasi siya po ay involved sa simbahan. Anyway, babalik rin si Father Butch pagkatapos kan mga pagirumdo, mga oras tabi ngunyan, 18 minutos makalipas ang alauna ning hapon. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matira. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. A tidy home is essential for various health benefits. Metro Supermarket is showcasing its home care products in our Tidy Living promo from September 2 to October 1. Get up to 30% off on great selection of home care products, plus free deliveries with purchase. Exclusive treat to all MRC members. Get a free gift certificate with purchase. This promo is available from Thursday to Sunday only. See Poster Mechanics for details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 201093 series of 2024.
Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Angat ang lahat, aprobado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo, programang salutasin pang turismo, programa kantes, asin mga ayuda, infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda, pero nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. GB. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP at ngunyan na hapon sa tuya tabi makakaulay ang sa tuyang tugang na very active sa simbahan. Si Dina Marie France Sibilia. Good afternoon, Marie. Ano ang magayon? Marie, Dina o France? Dena po. Dina. Okay. Good afternoon po, Padre. Good afternoon, okay. So yan, on the air ka na tabi. Oo. Kumusta, Dina, kumusta? Ini po, natatapos pa lang sa Peña Francia, medyo nagpaparapahingalo I was there in Agasin Thursday, tamagayuran baga po sa mga events duman. So, ngunyan, nagtaga-rest. Ayo, kasi siyempre involved so aki mo sa coronation. Kasi ang aki mo tabi sa Rompadi. Ayun. Yes po. Paano naging padi pala si Father Hieronimo o si Padre Iao? Paano naging padi ito? Dahil siguro makusugon sa pangajiwan mo. Padre, I've been working with the youth ministry. So, he grew up in an atmosphere of sa simbahan. Yaon, nagdakula siya, kaiririba ko sa mga padi kasi nasa youth ministry po ako. Nagi akong youth coordinator since 1995. So, yun sa growing years niya kasi mga 10 years old siya ka ito. And then, yun na po yan. Ay magayon, ano sinasabi? Pag may ang aki na titingalaan o natitingag, siyempre so aki, arugon sa iyang natitingag. Yes po, Padre. Yun talaga. So 1995 ka pala tabi, naging active sa simbahan. Earlier pa po dyan. Earlier pa kasi ang 1995 was the World Youth Day here in the Philippines. Iyo. Before pa po, paglaog po utulos ni Bishop Sora, nag-volunteer na po ako sa youth ministry with Monsignor Weng. So we started to organize the youth ministry in the diocese. Wow. Naging youth coordinator po ako ka. Yan, so, magayon. Sa aki ko po, pirmi ko kaiba kasi baby pa siya, di akong yaya, pero kaiba ko pa po siya. Ano si Father Iao, panganay? Iyo po, duwaman lang po sila. Ay, iyo talaga. Ay, Dina, pwede mo kaming istoryahan kung paano ko involved mo sa simbahan bago kita magtalakay. Kasi ganyan baga, na si Mana sa tuyang sineselebrar, digdi sa Pilipinas, kasi digdi sa Legazpi, haloy naman ining. Pero ining sa Pilipinas, baga kaya ngunyan, National Laity Week. So bago tukaron iyan, magayon siguro, istoryahan mo kami kung paano ka naging involved o naging sa gawain simbahan. Pwede mo istorya mo sa muya, salit ka pa, siguro, dinala ka man ni mama mo duman sa simbahan. Pwede mo istorya mo sa muya? Padre, I grew up in a family na very religious. As a matter of fact, iba po kaming santo, third fall. So, iyan po ang namuklatan ko. And then,
Kasi kami talaga po, both ang families, si daddy, kay mami, may mga padi kami. So, harani kami sa simbahan. Yan naman pong pagiging devotee ko kay Peña Francia. I was born on the 3rd week of September 21, kaya birthday ko po kang Saturday. Belated Ano, happy celebrate birthday! Thank you po. Kaya po, sa devotee ko, sa aki pa po ako, I grew up talagang big para ding dadaraninda po ako. Alam ko tayo po bus pa, dahil po kaming out po talaga po. And then po, kaya nag-agom na po ako sa agom ko, taga Camarines Surman, nagbuya man po siya, hanggang nag-aki na kami. Yung mga aki ko po talaga, pigdadara ko man sinda. Rain or shine, we always, dahil po kami nagdi-miss kang iyan na sulubiyaw sa naga. Kaya yan po ang sakuyang devotion kay ina and then ang involvement ko sa simbahan. Iyan, dakulaon talaga, ano. So, sa dit pa lang ikakaitong panahon, nag-i-involve ka na sa simbahan, ano. Anong nalagan mo primero? Kasi, sa, kito baga na, mga, sa Manila kasi, igwa ko na rumduman, so, mga junior legionary. Anong nilagan mong, anong organisasyon sa... Ano po, kami po sa Flores, so mga may ano man po, mga saka kami po, dahil man ako, I was not really very involved kang nagka-klase pa po ako. Ano lang, except for the Holy Week, kasi we have Caro, mga Flores, Di Mayo, dahil man ako po para kanta, kaya dahil man ako kaya ito nakaka-interest sa choir. But then po, ito na nga nung naglipat na ako from working in Manila, naglipat na kami dito sa residence ni San Legazpi. I was invited to join the youth ministry program. Bishop Sora, I'm so thankful with Bishop Sora na pinaadal niya po ako sa St. Michael Retreat House. Kaya ito ang tungkol sa youth ministry. At talaga pong nagtabang ako ma-organize kasi si Bishop Sora baga po siya dati ang Youth Commission head kang national po kaya ko. So, and then in preparation po yan for the World Youth Day na nag-host so Philippines. So, kami po, ang Diocese of Legazpi po is one of the dioceses from the Philippines na nagdaraki more than 1,000 LPs. Kasi po, kami kanya mga sinaro-saro ni Papo sa mga parokya. Iba naman po kayo itong mga organized ministry, pero po not all. So, pero po, naglibuhan ni talaga po yan na makaigwa kita a big delegation duman sa World Youth Day. So, after that po, continuous na po ako nagtrabaho sa youth ministry, dito sa diocese, nakaabot po ako sa region. Kaya po, yan po ang sakuyang involvement. Kunya naman po, kang nagugurang-gurang na kita, yan sa cathedral, nagsiserve na po ako. And then lately, yun na nga po, pig-invitean man po ako sa Parish Pastoral Council kang cathedral. Pag yan naman po, nakadaog so, laiko. Magayon ang istorya talaga, no? Iyo po. So talaga, ang pinunan mo talaga, youth ministry, kaya di ka pala nagugurang. Di na? Di ka nagugurang. Ang sa imong perspective permi, kabataan, youth, energy. Kaya palagi ka palang energized. Iyo po, Padre. Iyo. Yan, magayon pala ang pinaano mo talaga. 1995, yun, magayon yan. Oo, 1995 pagkatapos na-involve ka sa youth ministry. Pero pagdating sa youth ministry, ano particular? Kasi ang youth ministry baga, kadakol mga sangad din yan. Ano kaning ining sa choir? O anong particular dyan sa youth ministry ang sa indong? Ay, ako po kayo so youth coordinator. Na-appoint ako ni katabang ako po sugar baga lay partner man ni Monsignor Weng sa youth. So as a coordinator, I was coordinating all the youth organization in the parishes, in the vicariate for the diocese po. Kaya talagang na-organize din doon itong youth digdi sa sa diocese. Iyo po. So, ano ang masasabi mong itong pagpuon mo sa
youth ministry. Sa pagbalik tama, ma-break man na kita na pagbalik ta sa tuyang pag-urlayan sitong bago kito sa tagumpay. So anong mga kadipisilan na parang itong ma-organize mo so youth ministry? Ano na have you bang na inagihan mo so mga agi-agi mo ka itong panahon. Ayun po. Iyo. Mabalik kita girarayan nina. Kaya, makakomersyal mo na kita. So, mga tugang, gusto ko pong batiin si Lorna Plaza at saka si Grace, also watching, saka si Bing Valenzuela. At ngunyan kaulit tabi ang sa tuyang tugang na very active sa ministry, sa lay. Walang iba kundi si Dina. Mabalik kami giraray. Ang oras tabi ngunyan ay, anong oras na ba? 32 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited, ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Adrian Salceda. Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matira. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP at ngunyan kaulit giraray si Dina. Dina, good afternoon. Yes, okay. Yes, So kasi bago speak urulayan na sabi ko nga ni, kung ano ang mga naging kadipisilan mo sa kaitong nag-organize pa kamong kang inihong youth ministry digdis sa Diocese of Legazpi. Pwede mong istorya tabi sa muya? Hindi po. Alam mo, Padre, ang youth ministry is just a journey. Di ka din ma-stay, nag-agi ka lang. Iyon. Hindi mga kabataan ta, nag-aagi man lang po yan. Stages of life. Yes, a stage of life. And then ang youth ministry, garo ang rida na Iyo. view. Sometimes it's up,
sometimes isda. Ngunit nga ni Padre, nasifeel ko, meaning mga years na pinagkapiran ng taon, especially after the pandemic, nasa baba ang will kang youth ministry. Dipisilon po ang mga kabataan ta asdahon. Kasi with so many pressures in school, so many ini mga gadgets na nalilinga sinda. Mm-mm. So dipisilo na po sinda agdahon mag-serve sa simbahan. Unlike ito po, madalion ang mga kabataan ta. Daing gibo sa arong maduman sa simbahan, maiba sa choir. Daing distraction gano, daing distraction ano. Daing distraction po. Buda ka ito, ang mga magurang, sila natatakot na maski na kami mga banggi na baga po yaon sa simbahan. Hali mga taga first district, yaon di sa second district sa sentro. Sila ka nagkakatarakot. Ngunyan po, grabe ang fear kang mga magurang and mga aki na mauli-ulo. So, lesser po. Kaya ako po nafe-feel ko, there are many parishes. Ang one pa, ang consider ko, kadipisil mi po mag-agdaki mga youth. Bata po ang mga youth, they are more active pagbanggi. Iyo. Yan po ang Night life. Mga ano. Talents hindi po minaruluwas pagbanggi. Ano yan? Ano? Siyempre po. Di na para sa mga nagluluwas pagbanggi. Ano mo sa nagluluwas pagbanggi? So mga ano to? Ito maganda rakula ang mata? Dahil po. Pero po, yan po ang ano nila. Kasi, syempre, they're busy in school. Iya. They're busy in school. Iya. Pero, dyan po nagluluwas ang ano. Pero ngunyan po, natitipisilan kami kanta. Natatakot din sinda. Siyempre, ang mga magurang, Iya. para pauruli na po sinda. So, before po, pag-organize me, the iman na especially po, there was World Youth Day. Iya. So, grabe sa fever. So, it stayed po siguro mga 2009, hanggang mid-2000 po. Yaraon po. Aktibo pa ito ang mga kabataan. Iyo, magayunon talaga sa panahon. Kasi, Magayunon. so mga aki ito talagang igwaning ko yan. Lalo si Pope John Paul II na santo ng ngunyan. Talagang dakulaon so sa iyang hila. Ano? Opo, Talagang dakula na nahihila, impluwensya influensya. Great influence talaga si Pope John Paul II. 1995 so World Youth Day. 1995. Iyo, Imagine magayunon. po, for us sa diocese ang pagpamanila baga po that time, bako po man this time na mga South Road lang kita kay ito. Imagine nakadara kami kay mga aki na siguro mga nasa 70% first time nagpamaranila. So, Wow! grabe na. Kung bako Enjoy! kisan to papa, Iyo. kung bako kisan to papa, Oo. the isilda. So, Nakapalmanila. after that, yes. After that po, hanggang young professional po sila, still very active in the youth ministry. Iyon. So naramdaman mo pala di na so itong go tell the world of His love. Yes, tell the Ayan, world nako, of di ako love. malingawan ito. Opo, Kasi tell nag-enjoy the din world. ako. Youth din pa ako kaya ito, youth. Youth. So, maski mo niyan po baga, nagbalik na si Pope Francis, si Lolo Kiko, nagkikita sa Ayun. Philippines. Ayun. Iba naman po, kasi yao naman po. So, unlike talaga kay Pope Saint JP2 ka ito, na talagang paggrabing ang influensya kang media and Ayun. everything sa mga kabataan. Kasi kada ko ng mga distraction kaya ang kabataan mo niyan. Ano? Ngunyan. Kaya kawawa, stress nga ni sabi ang mga kabataan. Kaya makakadipisil talagang mag-organize kan mga aki. Oo. Yes. Dipisilon po anapan kimagayon na topic for na ma-encourage mo magpasiring sa simbahan ang mga kabataan. Kaya ito po youth encounter, Iyo. feel na feel talaga nila. Ngunyan po, we're still giving the youth encounter. The youth are there still giving youth encounter. Pero po, ito nag-appreciated na marami kasi nag-dadangog, nag-cellphone na, di mo naman po pwede magsabi. Habang nag-formation kita, di tabing cellphone, di mo data na pwede kaya mo. Ayo, dipisilon. Kada ko distraction talaga. Distractions po. Anong ginigibo tabi nindo pag mga arugkaan? Ano ba ang mga sapuya na para mainganyo giraray sa mga kaakian ngunyan? Dako lang po, ngunyan po, kasi I'm not very active now with the youth ministry. Dako lang po sindang youth formation program na sana it would be appreciated by our young people who are listening now na
magduman sila sa simbahan, dakulong man po pigo-offer ang simbahan kasi nag-involve man po sa youth ministry program. Kadakol po. Padagos baga po sa satuyang pilgrimages. So pasiring sa may youth pilgrimage po kita. I think it would be next week sa pasiring sa Horoan. Nasa October 30 plus 5. na years na naman po. Opo, ayan po, October 5. Opo. Padagos naman po ang formation. Kaya tapos, ang mga parokya man po may kanya-kanyang formation program. The youth encounter, sana po ang mga youth na nagdadangog, gurang ma-encourage sila mag-try kaining youth encounter. Tanganing, kanibaga po, maaraman mo kung saan ang direksyon mo bigang kabataan. Iyo. Alam mo, Dina, so itong mga agi-agi mo ka itong sa pagmukna kay yung youth ministry makakatabang talaga ini sa lalo mo sa pagiging active miskin mo niya bako ka na sa youth pero active ka mang giraray Ay, yes, Father. Aram mo, Padre, sa mga kairiba ko sa youth ministry ka ito, mga young parents na sindangon yan, young mga professionals na they're even holding high positions digdi o sa province na po. Pero yan po sila ginari sa simbahan as lector, reader, nagtatabang po sa gabo siya ang active pa man po sila sa simbahan. Pero alam mo, Dina, araw kinahiling ko baga sa mga parokya digdiho. Ining mga aki na iniho na i-involve para parang regular, igwa silang youth group, na nagkakanta sa simbahan. Ito baga, miski sabihin na, children's mass muna. Children baga so mga aki, may children's mass. So sa mga parokya, may mga children's mass kita digdi? I can speak only po sa cathedral. We have ang 245 Mass, we have children's choir. Sinda po ang nagbabasa, sinda ang nagkakanta. Ang aram ko po, ibang mga parokya, igwa man po sinda. Pero ang specifically pang cathedral, we have a separate children's choir talaga po. Magayon. Mga aki. Magayon ito. Po, mga public school students. Magayon. Kasi dapat talaga, sabi nga, nagpupunan sa mga aki. Kasi pag ang children, di ba sabi mo nga, ang youth kasi agi man sana yan. Sumapon silang children, kasi mga enpaday, mga pwede. Children, mga edad na mga sa elementary school, children. 10. So, nag-first communion na baga. So, nag-first communion na pwede maging lector, commentator, pagkatapos, pwede man maging kolektor. Yes po. Magayon ba ito? Ang 245 po, gabos po sinda mga children. Gabos sila nag-give except sa Padi. Except po si Padi. The childlike si Padi. Si Padi, childlike. Si Padre sana po ang childlike man. Ang childlike. Ang ding kolektora po, mga aki po ang pagpapakolekta. Magayon. 245 po yan sa katedral. Okay. So, mga Taga-Legazpi sa mga parokya, igual pala mga children's mass, araw ganig din sa katedral. Mga magurang, actually mas magayon kasi, Dina, ang mga magurang talaga ang nagdadara sa aki sa simbahan. Iyo po, dyan po, mga ina ang nagsasarabay, ama, may ama nga dyan na minsan, di takot po kami, tapirang sakay sa motor. Pero yan mga aki mo. Iyo baga, delikado. They are active kasi po, pag Holy Week baga po sa mga Easter Angels, nagpa-participate po man sinda. Magayon iyan, tanapon bagayan sa, ang pag-involve sa simbahan, napon sa mga aki. Iyon, na-involve sindas. Magkaya may children's mass, pagkatapos mayroong children's catechism din. Ay, iba po. After that po, mga catechesis po sinda. Yan. Kasi parang, then later on pagka-children, maduma na sila sa youth. Kasi youth. Transition ito. Tapos, may mga na ito, pagkatapos kang youth, yan naman sinda, involved naman sa Lecom naman. Lecom. Araw baga po kan mga acolytes, pag nag-graduate na po sila, maduma na sila sa lay minister. Ayun, magayon na yan. So, in other words, involvement sa simbahan, tuloy-tuloy.
Hindi. Ay po, continuous. Yun, mas magayon baga. Oo. Hindi po. Yeah. Anyway, di na ma-break man kita. Maapod magkilala ka sa imo. Iyo. Sige po. Thank you very Sige po. much. Okay po. Okay. Po mga tugang, asa tuyang tugang na si Dina Sibilia na very active po sa simbahan na dahil nga sa active siya sa simbahan, nagkaigwa siya ng aki ni Paddy na walang iba kundi si Father Hieronimo Sibilia, si Father Iao. Yan, mag-ibaga. Kasi alam mo, ang mga magurang mga tugang, talaga ang siyang hindi nagtutulak ka kasi minsan mga magurang, itutulak ko ang anak ko, magsimba ka. Pero sa magurang, di mo nagsisimba. Magsimba kitag, sarabay, sabi nga, sarabay. Magayin yan, langkay-langkay kung sa Tagalog, mag-eriba, magayin mga tugang iyan, Kaya mga magurang, darun tabi nindo so mga aki nindo sa simbahan bakong isubol kasi minsan ni sinusubol. Anyway, gusto ko pong batiin ang mga nakikinig po sa atin sa DCGB News Online, of course ang nakita ko yung aking of course niya si Edwin Magalona. Nakita ko si Hobin Sipino, kaibigan ko po yan, sa Dominican kasama. And then si Edwin Magalona, sabi watching from Manila, lagi po kami nakaantabay. Okay? So sa Indugabos. Anyway, pabalik ginala kami ni Dina Sibilia. Ang oras sabi ko yan 48 minutes after 1 o'clock. Iniimbitaran ng Gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung sain sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwa din paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kay Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matira. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap.
Okay, balik pa kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, at kaibata giraray ang satuyang tugang na very active sa simbahan, ano? Na walang iba kundi si Dina Sibilia. Okay? Apod ang kugiraray ta. Yan, naka sa telepono na po kita mo yan. Nasa telepono, okay? Yan, okay? Yan. Apod na ako giraray. Yan, okay. Dina. Yan. Yes, Hello, Padre. Dina. We are back. Yes. Yeah, thank you. Nadog ta sa sinabi mo na may ngunyan na panahon, may kadipisilan talagang mainganyo sa mga aki, tadala ka mga distraction baga kasi sabi nga ni kadakol na kita makumang kaaway, sabihin natin threats. Ang tawag diyan sa SWOT analysis baga, SWOT analysis, strength, weakness, opportunities, and threats. Yan. So, yan ang mahiling tabaga sa ang threats kaining mga kabataan. So, hapon ko sa ano kaya magayon na gibuhon, lalo sa mga nagdadog sa tuyang ngunyan, ano kaya magayon gibuhon na ini mga kabataan, mga aki, mga tawo, ay maingganyo giraray na maglingkod sa simbahan o magharani sa simbahan, tabi. Ako po siguro, Padre, ang parents. Ang parents ang pinaka-magaray na influencer Iyo. na kung hindi ang mga acting nila, and let them appreciate the beauty of service in the church. Iyon, beauty of service in the church. Yes, ang simbahan po is very open. We have mga naghahalat ang sila maging lectors, kung mariray magbasa ang aki mo, lector, sa choir. Darahon nila mga aking nila sa choir. May tatao magpiano. O yan nang ipamid nila naman sa mga choir master. Itatawa ko yan ka opportunity. Kasi dahil po may banduria group, kung igwag ang banduria, nagtuturo po sila. They are free teaching these young children and even mga youth sa banduria group. Ayan, ang magurang, number one influencer talaga, ang parents na dahil hindi pagparatugutan magparamol on weekends. Diyan, ang simbahan po is just waiting for that. That's all po services na naghahalat ang satuyang simbahan sa mga laiko. Kasi dahil po kitang solutions na pwede ninda gahan. So, kadakol na pwedeng gibuhon sa simbahan. Arog, ibagang member kong halimbawa, gusto mo maglinig sa simbahan, magsali ka sa, pag halimbawa, MBG, Most Beautiful Girls. Diba? Most Beautiful Girls. Kayo na junior. May mga junior na po kaya. Ikaw na ba junior ang MBG? Yes. Alam ko ang anis lagi. Gumanik sila ang junior, MBG. So, anong ginigibo nila sila naglilinig sa simbahan? Nagtataan ng mga flowers? Nag-decorate kang simbahan. Sila nagpapagayon kang simbahan every Sunday. So, kung ang aki mo po may talent ka yan, so magayon lang baga po i-encourage mo. Uy, magdumang ka daw sa simbahan on your off hours. Yan. Indra sa MBG. Oo. Kaya dapat talaga ang mga magurang medyo nagsusupport kang mga sa aki. Mag-influence po. Iyon talaga. Alam mo, pag in organization kan simbahan, mas ko yung igusin ng formation. Iyon. Acolytes, may formations in the LECOM, lectors and commentators, igwas in the formation ka ng MBG, maski po kolektor, iba po sila, nakaschedule po ang mga simbahan po. May mga schedule po yan, key formation programs para sa mga nagsiserve sa simbahan. Yeah, magayon talaga ang formation or education. Parang aram nindaan sa indang mga gibo-gibo at the same time nagkakaigwaning purpose and kahulugan or meaning ang sa indang mga ginigibo sa simbahan. Kasi magayon baga mag-serve, hapot ko personal alam mo kulang kita sa oras. Ano kaya maapo lang kita kagiraray anytime to next time. Itong week na iniho. Ipadagos ta. Kadakol nagdarog sa tuya ngayon dahil sa emo.
Matibayan ka talaga. Ay, grabe. Iyo baga. Sabi nga ni ikan mga friends ko, ipa-shout, nailing ko po, i-shout out ko. Sige, i-shout mo. Pag-i-shout mo, ano mga pangarang kayo ito? I-shout out mo bago kita So, mga magpaaram. kaiririba ko po dyan sa cathedral, sa mga servidores ni Gorio. Oh, yun. Mga servidores ni Goyo. Gorio. Sila po mga volunteers, araw ko po, they are working, mga teachers po. Sinda nagtatrabaho sa bangko. Kasi po, kita po, bilang kita nag-invest kay kabataan. Gabos po, data po alat na pag nag-retire, dangan na lang maduman sa simbahan. Bako po yan magayon. Iyo. Yan, why Mas you're kinig pa still young, iyo. you still have the energy, may oras ka, ano po kay oras ang simbahan. Iyon. Alam mo magayon nun so inihong sinabi mo bago kita magpaaram, sinabi magtao ka ng oras sa simbahan. Wow, give time. Kasi minsan, ang sabi ba miski mga kaaki, mga hobines, miski mga gurang sa, di ako father panahon, I have no time. Ano ang masasabi mo dyan? Dako ang totoo kasi dakulo na tayo mag-malling, magsa-parlor. Yun na nga Ang simbahan po naghahalat lang sa peya, maglinig, magtabang po, dakulo na maugma po magtabang sa simbahan. Yun. Iba po ang happiness na nakukuha. Iba ang contentment, ibang fulfillment po kang nagtatabang sa simbahan. Yan. Anyway, di na inabot kita ng oras. Sayang kasi sarong oras na kita. Padre. Pero anyway, maapod girada ko sa imo. Yes, supposedly sulay ko. Iyo, tapuson tayo niyo. Taday pa man kita, introduction pa sa niyo. Kaya ito talagang lay ko. Kasi dito pipigtukar so ano talaga ang papel kang mga lay. Lay ko. Yes, ngunyan sa dakulaon talaga. Ngunyan so ito sa introduction tala kung paano ka naging involved sa lay ko. Kung paano so, hasadit ka pa hanggang ngunyan na yaong ka na nagtatao ka ng panahon para sa simbahan. Anyway, bago kita magtapos, pwede kang magtaon ng tabing parting words na parang so mga itong nagdanog sa tuwing yan, ihiras mo tabi sa imo ang challenge mo ngunyan sa mga, lalo sa mga magurang. Ako po, ang challenge ko po sa mga magurang is be prayerful. Kaya ang mga akita po, pipuhan nga jiunta. Pero po, tuturuan taman ng mga akita, mag-pray para man sa inda. Ang saro pa po ang challenge kong apiga agad sa mga ang kaamiga ta dyan na nagdadangog. Ang hair time for the church, ang simbahan po naghahalat lang, not only on Sundays, we have 7 days na itatao mo sa simbahan. Don't wait for your retirement to be active in your church. Ang simbahan po naghahalat. Maugmahon po. There is fulfillment, there is happiness in working. You will meet new friends. Iba-iba po ang yaon sa simbahan. Iba-iba pong challenge ang masasabatan. Yun man lang po, Padre. Thank you very much, Diyos mabalos tabi sa Emondina, no? Magayon na talaga ang tinawan mo kami ng panahon mo, tinawan mo kami sa imong apoy ganito, wisdom at sa experience mo at nabuhayan ako ngunyan. Thank you po. Buhay na buhay sa mga nagdadaw sa tuya ngunyan, lalo na sa mga magurang, saka sa mga kaakian na maglilingkod man sa simbahan. Anyway, Dina, Marie, France, Sibilia, ano kita girare? Mag-ulay-ulay kita girare. Iya. Thank you very much. Okay, God bless you. Good afternoon. Okay. Thank you po. Yan mga tugang sa tuyang nakairibahan ko yan at makakaibahan manggiraray ang aktibong nanay kansarong padi na talagang involved siya dahil nagtataon ng panahon para sa simbahan, para sa kagurangnan. Walang iba kundi si Dina Marie France Sibilia. Salamat po sa Indogabos na nag-aantabay kang programang Maray na Hapon with Father Bush Bombase OP. Sana ngunyan na hapon nakapagtao kami ng impormasyon, inspirasyon at sinmendisyon. Sa aga, pag-ulayan tagiraray ang manunugod sa laiko.
Okay, makaulit na giraray si Dina sa aga. Okay? Thank you very much. We are all a blessing at nagpapasalamat po ako sa ating technical man. Walang iba ko si Ramir Tanay. Thank you, Ramir. At the same time, kay Jerome Martinez sa iTunes Production. Sa giraray, ini si Father Butch Bombase OP ng UST Legazpi nagsasabing, we are all a blessing to one another. Bye-bye! Ang Bear Branch